Pulisya naman po nagpaalala sa maingat na pagmamaneho matapos ang aksidente sa Binmalay Dagupan Road. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Muling nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na sumunod sa tamang paggamit ng linya at mag-ingat sa kalsada kasunod ng aksidenteng kinasangkutan ng kotse, garong at truck dito sa Gayaman Road, malapit sa boundary ng Binmalay at Dagupan City noong umaga ng Sabado, Hunyo 27. Batay sa paunang investigasyon, sinubukan umanong mag-overtake ng isang kotse sa outer lane habang nasa inner lane ng garong na may kargang bangus fingerlings. Yung Toyota Corolla Black ay nag-overtake sa kanan ng hauler na tricycle. Nagkataon lang din na merong nakapark sa gilid. That's why yung Toyota Corolla Black is opted to overtake pakaliwa. Sumabay naman itong si hauler kasi ayaw niyang mabangga. Nagkataon lang din na nagkaroon ng collision between the truck that is going to Binmalay. Kaagad na rumisponde ang mga pulis at rescue personnel sa lugar upang magbigay ng paunang lunas. Wala namang naitalang malubhang pinsala sa mga sakay ng kotse at truck. Sa huli nakapag-areglo ng maayos ang lahat ng panig at nakalabas na lang ospital ang driver ng garong. Ayon sa pulisya, mahalagang iwasan ang biglaang pag-overtake at sundin ang tamang daloy ng trapiko lalo na sa mga kalsadang may mabigat na daloy ng sasakyan upang maiwasan ang disgrasya. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan, ito sa Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.